Napuno sa kalingawan ug mga tumatan-aw ang pasundayag sa Bubble Gang Parokyanato a Love Story live musical play sa Waterfront Hotel and Casino niadtong Biyernes sa gabi. Atong sayra ng mga panghitabo sa laing hugna sa Kapuso Concert, si GMA Regional TV pinaagi niining report. Malipayon ug natagbaw ang mga nisaksi sa live musical concert sa Bubble Gang Parokyanato a Love Story ni atong Biyernes sa gabi. Ang maulanong panahon wa makapugong sa mga sugbuanon nga maglinya gawas sa venue sa wa pa magsugod ang show. Kay excited na silang mutan-aw sa pasundayag nga gipangandaman aron malingaw ang mga sugbuanon. All out support gid mi sa GMA, Kapuso Brigade and Idol, Bitoy, Betong, Denise, Barbacena, Valin. So, we want to see them in person. Sa start pa lang ng Bubble Gang talaga nakatutok namin palagi. Kaya ganun lang ang suporta namin sa Bubble Gang. Kasi pangtanggal stress. Ang ganda kasi ng mga niya. Lalo na si Bitoy, Idol. Gani dayag kaayo ang suporta sa mga tumatan-aw kay jam-packed ang maong concert. Og wala sila sipyata sa mga kababol kay matag karon og unya sige gayud og katawa ang mga tumatan-aw. Matud sa ubang mitambong mamahimong dad-on sa gawas sa nasod kining maong concert tungod sa kaanindot sa presentation. It was great. It was parang hindi yung ini-expect namin na makita sa kanila. Parang all the time wala ka ng time na kukuha ka ng picture kasi nakatingin ka na lang sa kanila. So, sana may susunod pa. Marami kaming pinanooran ng mga live show na Pilipino. Dito lang ako nag-enjoy kasi maganda ang concept ng show. Unlike yung before, mga kantahan lang. Tapos na, ito talagang maganda eh. It's really a complete show. A complete production. Complete package. Yeah, Kaya, package. pwede ito madala sa iba-ibang lugar. You have to take it. Yeah. All over. I suggested the production crew and the all the members of the production na pwedeng dalhin to sa stage. It was great. It was awesome. The show was very funny and fun. Dakong pasalamat usab sa Bubble Gang cast ug sa direktor niini gumikan sa mainitong paghangop sa mga sugbuanon sa ilang pasundayag. Daman-daman namin at kami nagpapasalamat para doon. Kagaya nung sinabi ni Boy 2, bakit Cebu? Mahal namin ng Cebu kasi mahal kami ng Cebu. Ay, sobrang saya. Masayang-masaya ako sa experience. Sa outcome, masayang-masaya ako. Sa experience, masaya din. Mahirap. Hard work. Maraming mga oras na nag-rehearse kami. Talagang hard work. Yung mga schedule problems. Pero in the end naman, nakita naman yung resulta. Napakasaya. Kasi kami, on stage kasi we were just having fun eh. And then it feels good. Like every time na matatapos na yung show, mararamdaman namin yung fulfillment na nakikita namin sa mga viewers, yung para nag-enjoy sila. And hopefully magtuloy-tuloy ito. Sa makausap pa, laing malampusong Kapuso Concert na usab ang ipahigayong live musical play sa Bubble Gang Parokyanato a Love Story. Tipik og kabahin lang kini sa kutay pa nga mga events nga dalit kaninyo sa GMA Regional TV. Uban ni Demi Hernani ug ni Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.